Ako doon yung paa niya, yun lang ako, wala akong problema kahit ganito na lang ako habang buhay. Yung apo ko ang gusto kong makalakad ng maayos. Oo, Yun kasi lang ang wish ko, kuya. bata pa yun eh. Bata pa yun, lalaki pa naman, may itsura din Oo. namang Gusto makulot-kulot pa ang niyang buhok. Oh kuya, ma-explore yun ang ano, gusto ko, yun ang pangarap kong mapagamot ko sa kanya, di bali na ako. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkakapay. Then magandang umaga po. Ngayon po may nakita po kami dito na nagtitinda ng lumpia. So May lumpia? siya yung bigyan natin ng Hello Nay. Ay naku, ang sakit ng aking balikat. Oh, Magkano sa lumpia, Nay? Mahirap. Kuya, 10 lang yan. Ako nag-aalmusal eh. pwede po kayo makausap. Pwede naman po. Ayan. Ito si Nanay Habang nagbibenta ng Saan lumpia. po kayo? Ito sa Dulong Bayan. Dito lang din. Doon sa ano, sa may bandang globe, yung squatter doon. Ah, Doon na sa Bulato. ilang taon ka na po, Nay? Tinatarang ka? Ano ko, 53. 53. May asawa ka na po Siya ba? po ang nagluluto nito, tulong-tulong lang po Ah, kami. so ngayon, ilan yung anak mo, Nay? Ang anak ko ay 3, ang bunso ko ay 12 years old na babae. Grade 7 na ngayon. Grade 7. Yung Yung aking panganay ay may asawa na, magkasama lang kami sa isang dikit na bahay na nangungupahan para-parehas. Ano kuya sa lumpia? ilan po yung kinikita mo sa isang araw, Nay? Hindi ko nga alam kung may kinikita ako. Hindi ko na iniintindi kuya, basta bumalik yung puhunan kong 500, minsan 400. Libre na lang kami kain, masaya na ako doon kuya, wala eh. Ah, okay. Ganun na lang po kuya, pag ano. Saan po yung bahay mo? Doon ba? Doon pa ako sa, di ba Globe po? Globe yung tulay po doon na dire-diretso, nandun lang po kami. Ah, Nakita ko yan si nanay dun. Mga putik sa bahay kapag Limang kaumo. lumpia. so si Nanay po yung nag-iikot-ikot dito sa Oo, lag ako dito kuya. may ano, Ano ba lugar Dulong pa yun Bayan, no? kuya? Dulong Bayan. So si Nanay po yung napili ko na bibigyan natin ng ng bigas. Ay, Oo. hindi ako nakabili ng plastic eh. Walang plastic sa binibilan ko. Nagre-renta po kayo ng bahay niyo, Nay? Oo, nagre-renta. Ilan yung renta mo sa isang buwan? 1,000 po, tapos pera pa yung ilaw. Yun, no. Meron akong sanang sidecar, eh sira na. Gusto ko nga sanang magpahinga na sa bahay at masakit na ng balakang ko. Nang kung ano-anong masasakit na sa akin. Yung aking sidecar eh nasira. So yung Sana asawa mo, bali tagaluto lang siya. Tagaluto, opo. Ikaw ba ano gusto Pero mo? wala po ba siyang Hanap buhay na hanap iba? buhay na iba? Kasi may nararamdaman, hindi na rin siya pwede mag-construction eh. May Kasi sakit na po siya. Wala siyang sakit kuya, kaya lang Matanda na. ayaw niya na mag-construction, sinusumpa niya na mag-construction. Kasi mahirap eh. Yung lalaki ko, may pamilya na rin, yun na nagko-construction, pati yung manugang ko. Kaya to, ito na. May saging pa. Saging. And meron pa po. Ayan, meron. Ilan? So bali sa isang Ayan, araw, okay na ba? Hindi mo ito ba- kapital mo dito lahat, mga 500. 500. 500 kanina, 500 nga eh. Kasama pa yung bigas dun 1 kilo eh. Bali Na- 450 na pumapatak. Naubos sa isang araw, isang beses ka lang mag-ikot Minsan dito. kung may tira pa ako, ganyan-ganyan lang yan. Wala naman kasi akong suki na sasabihin mong paikot pa. Parang kumbaga nangangahoy lang ako sa ngayon. Kaya So, kung Nay, sa may alas kasi 3, paabot nga nung yung bag ko. Pakikuha lang yung laman. May ko dyan, bigas ako dyan, ibigay natin kay Nanay. dati nagpepesto ako sa Bulate, dito sa Barrio Bulate. Yung sidecar ko nga nasira na. Yun ang hindi ko mabili-bili. Talagang yun ang ko na gusto kong mabili-bili. Sidecar na yung Oo kuya, padjak. yung padjak, tapos may, di ba may sidecar Oo, siya? tricycad na yun. Oo, Trail. tapos
Pinipesto ko lang din sa may squatter, tapos may bubunga, nasira na. Masira na. So siya, ngayon, plastic naglalakad ka na lang. Naglalako ako, nagtsatsaga ako. O, si nanay, Mm-mm. kita nyo naman si nanay, 51 na siya, 53. pero 50. Ah, Nagagawa pa rin niya mag-ikot-ikot dito. Ayan. So at least hindi po siya. araw-araw to, para exercise ko na ito eh. Mm-mm. So bali yung yung pinabunso niya grade 8 yun, no? 7. Grade 7. Mm. So ngayon pasukan, naka-enroll na sila. Nung isang linggo pa na-enroll ko pa sila. So at least nag-aaral naman sila lahat, di ba? Nag-aaral naman. So- Siya na lang ang nag-aaral sa anak ko. Yung isa napag-asawa, tapos yung Siya may asawa na rin. may asawa na rin. Oo, nasa akin nga eh. Yung ang problema ko din sa apo ko, yung may ano siya, club food na ganun. Isa ko pa problema, yung apo ko na yun, naaawa ako doon eh. Hindi ko maipagamot-gamot eh. Bakit may Pero sa Dasma yan, bandang Cavite. Yung panganak siya, tapos bengkong yung paa. Isa yun lang gusto ko maano sa anak ko. Yun talaga kaya lang hindi ko kayang masuportahan. Wala akong pera. Yung ano kuya, parang club food pa yun ang tawag doon. Yung paa niya bengkong, kaya ang naalala ko pag pumasok siya, naaawa ko na baka, diba, pag lumaki na siya, kasi 6 months siya ano eh. siya? Pero Pero kuya, ganyan ang paa niya oh. Bumaba na nga dati, ganun daw yun ilang eh. taon na yun? 6 months siya po eh. Hindi So ko siya pa mapunta-punta doon sa Cavite. Meron daw doon libre sa Cavite. Wala nang pamasahe. Ang hirap-hirap din. Kasi maaayos pa daw po yun eh. Bago siya. Habang maaga Ayoko pa, na bapin yun pa nga, yun. gusto ko sanang matulungan yung apo ko. Di bali na ako. Yung apo ko na maayos ko yung paa niya. Kasi pagdating ng araw, tutuksuhin sa eskwelahan niya. Oo, sa mga ibubuli friends, kahit yun. sino yung mabubuli. So habang maaga na sana madala siya sa ano no. Sana nga po ang problema ko Sa yung hospital. sa araw-araw na nga lang, di ba po, ang hirap. Ang tatay nun labor lang yung construction. Nasa Batangas sila ngayon, kasama ng manugang ko rin yung nagmamason. Yun ang gustong-gusto kong mapagamot sa kanya. Mm-mm. Na hindi ko magawa-gawa kasi pamasahe. Ilan kami syempre, dalawa, nanay niya, na anak niyan. Naawa ako doon, yung paa niya, yun lang ako, wala akong problema. Kahit ganito na lang ako habang buhay. Yung apo ko ang gusto kong makalakad ng maayos. Oo, Yun kasi lang ang wish ko, kuya. bata pa yun eh. Bata pa yun, lalaki pa naman. May itsura din Oo. namang makulot-kulot. Gusto pa niyang O kuya, yun ang gusto ko, yun ang Mm. pangarap kong mapagamot ko sa kanya. Di bali na ako. Mm. Pati So ito na, maubos mo to ito sa isang araw, no? Paminsan-minsan, minsan, Pag naubos mo yan, hindi ka na magluluto mamaya. ay hindi na, diretso na po ito. Pero pag may natira, alas 3, lalakad na naman ako. Imbis nagpapahinga na ako. Alas 3, ikot ko pa rin to. Minsan papautang po na rin para sa hirap din. Grabe Swerte din ako yun. ngayon. Nagdadasal ako sa umaga na maubos ako para makapagpahinga na. Kasi Mm-mm. pagkagabi sakit sa likod eh. So paano yan? Paano mo to dadalhin? Itong bigas. Iuwi mo na. Pag uwi ko na po dito, sasakay na lang ako. Okay. Ihahatid So ko sa bahay. yan po na yung Masaya ibibigay ko po sa ako, ngayon nakakuha kasi hindi ako pa ng tayo bigas. hindi pa tayo sikat na talagang malaki yung naibibigay sa mga kababayan po natin na mga kapos po sa buhay. So kami po ay namimigay lang din po ng mga pakunti-kunti sa mga Salamat taong naman, alam nagbibigay namin na ako. karapat dapat naman bigyan. Ayan, sana nga po may makatulong din po kay nanay kahit yung may saayos yung yung tawag nyo? Parang tilipis daw sa parang basta Hindi, yung isa Labut ang yung pangalan ko eh. sinasakyan mo yung sidecar. sidecar ng bike Yun niya ang importante para sa kahit pa paano hindi po siya mahirapan na maglako-lako. ilako ito. Sa tingin mo ba magkano yung magpaayos ng ganon? Ay, hindi ko po alam. Mas mahal na po yun pag bumibili ka. Dati mga 7,000. 7,000? Kasi sira na din yung bisikleta namin. Pati yung bisikleta sira Bike, na. sira na din. Marami ng problema. Kailang paano na ako doon. Pagawa. So Ay, yung bubungan, 7,000 kung importante, 7,000 kasali na yung bike. parang kasama niyo po. Ewan ko po sa Poti kabila yata nabibili po. Ano sa'yo, be? Sana po mga kaagapay Saging na. Yung kahit kahit yung
sidecar ni nanay, may mapaayos natin. And baka may mga mabubuting loob dyan. Para hindi po mapagod ng todo si nanay. Kasi nag-ikot siya dito. So galing po siya dun sa sa kabila dyan. Nakita namin nag-ikot 20 siya. pesos daw. Doon pa yan galing sa kabilang. Doon ba na yung globe doon? Doon banda, sa may Dyan siya sa Tapos mag-ikot-ikot siya dito. Yan doon, ikutin ko pa yan doon hanggang sa, napunta pa ako ng Never, doon sa may doon. Yung may mga doon, tambakan. So ito baka maubos mo to mamaya. Ay, baby. Maya Opo, maya. naman pag naubos ko yan, pinagdadasal ko nga na maubos. Wala pang piso. Hawak mo baby. Huwag na, hayaan mo na yung piso. Kung di natin makita. So yun po mga kaagapay, sana po Yan, be, matulungan din po natin si nanay na kahit mapayos yung sidecar niya. Ikaw na ba gusto mong may gusto kang sabihin sa ating mga manonood na baka makatulong din po sa iyo? Ayun nga po, yung panghanap buhay ko ng sidecar. At saka yung importante yung sa apo ko na mapagamot talaga. Magkano ba yung daw? Wala kang hindi ba sila napunta doon yung tatay niya nakapagtanong magkano gagastos niya? Wala pa nga po wala pa po kami Kasi sana alam natin sa kasi Cavite kung daw malay mo may makaano sa kanya magbigay paano ng talaga ang tulong. kinayan lagi ang pinagdadasal ko, sabi hilot-hilutin lang, hindi naman makukuha sa hilot yun kailangan talaga masimento siya o di ba po, yun lang ang talagang wish ko yung apo ko. Dahil Bakit mula nung ba yun ipanganak na ganun na ganun na talaga? po mataas pa nga yung paa niya din, gumano na rin, medyo bumaba na, pumantay na, pero ganun talaga paa, naawa talaga. Hilot-hilutin ko lang doon, nung laway yun ewan, hindi naman God, hindi naman pwede, kailangan talaga ito sa orthopedic daw po, yun, yung ganun po. Sa orthopedic Kailangan yun. So yun po mga kaagapay yung kagustuhan po, kahilingan ni nanay na kahit mapaayos yung sidecar niya or yung apo niya po na may diferensya yung paa. So yun po mga kaagapay, sana po matulungan din po natin si nanay. And maraming po salamat po. Walang anuman po. Sa ngayon po, yan po yung mga kaya po namin ni ipamigay kasi hindi pa malaki yung kinikita ng ating channel. Kasi kung malaki man yan, ibibigay natin yung sidecar mo at baka mapaayos natin yung apo mo. So yun mga kaagapay, sana po tulungan po natin, i-share natin ang ating mga video para makatulong po tayo ng mas marami or makatulong tayo sa mga nangangailangan nating mga kababayan. So kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers namin na patuloy na sumusuporta po sa aming mga adikain. Maraming salamat po. Sa mga charity vlogger na tumutulong din po sa mahihirap. Maraming salamat po and God bless po. Thank you, Nay. Maraming salamat